Samantala, idol, sa bayan po ng Bayambang, nagsani-puwersa po ang Task Force Disiplina at ang Land Transportation Office sa pagpapatupad po ng umiiral na lokal na pambansang ordinansa sa bayan po ng Bayambang, Pangasinan. Layunin ng pagtutulungan na masiguro ang maayos na implementasyon ng batas, partikular na sa trapiko at disiplina sa lansangan upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga motorista at pedestrian. Sa isinagawang pagpupulong, tinalakay po ng Task Force Disiplina ang posibleng deputization ng mga kawani ng lokal na pamahalaan upang makatulong sa pagpapatupad ng batas trapiko. Samantala, nagsagawa naman ng LTO ng training at seminar na tumatalakay sa mga alituntunin sa pagmamaneho, road safety at tamang paggamit ng kalsada. Bukod dito, nakatakda ring maglunsad ang Task Force Disiplina ng opisyal na Facebook page na magsisilbing plataporma para sa mga residente upang ihayag ang kanilang reklamo, suwestyon at hinaing na may kinalaman sa disiplina at kaayusan ng komunidad. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, umaasang lokal na pamahalaan na lalo pang mapapalakas ang kooperasyon ng mga mamamayan at mga otoridad tungo sa ligtas at disiplinadong bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.